EDSA. Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, tunugang pang EDSA. EDSA. Kung nandiyan ka, tutok na. EDSA. Kasama mong natatrapik. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Yo, check, mic check, 1, 2. Let's go! Security guard, la bandera! Okay! Ano? Gising na yung diwa mo? Kung kanina ka palutang, don't worry. Gigisingin ko ang natutulog mong diwa. Oy, big shout out pala sa mga kagaya ko na sumusuporta sa Timberwolves. Ayan, dahil 2-0 na. Yes! O para sa NBA playoff, sa mga mahilig sa basketball, naka 2-0 na. Anyways, mga kabisyo, ito, hindi na natin patatagalin to. Huling banat na natin to, huling hirit na to, kaya pag-usapan na natin to. Viral video. Isang magnanakaw o robber ang pinasok ang isang convenience store, bit-bit o dala-dala ang isang machete o tinatawag na bolo o sa mga Ilonggo pa, talibong. Pero etong twist. Pero nagulat siya nung pinasok niyang convenience store, yung bantay ng tindahan, hinugot din ang kanyang espada. Kaya ang nangyari, natakot yung magnanakaw at tumakbo, kumaripas, nagtiritit pagwa. Eto, hindi na napagbadugayo ni Tang. Logica na natin to, Tang. Ay, sige, para mahimasmasan at pagkaintindihan, logican mo na yan. Logica na yan! Logica na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Boards, pag ganito, basic to na mga immature na mga magnanakaw o mga robber ang gumawa na ito. Kumbaga, bagito pa. Hindi sanay, hindi pinag-isipan ang kanilang mga moves. Hindi to nakapag-training sa Konoha. Amira. Well, siguro, eto mga bagito na magnanakaw na para lang mga may pang-score sa mga gusto nila. Like for example, may gustong puntahan ng concert, wala pambili ng ticket, o napilitan magnakaw. O yun ang nangyari, nung yung nanakawan nila, mas mahaba pa pala yung kargada kaysa sa bitbit nila. Nagmukhang toto yung machete o yung bolo na dala nila dahil doon sa espada. Maloy ka. Ay, nako. Well, mga kabisyo, eto. Logican pa rin po natin. Mga kabisyo, meron pong iba't ibang dahilan kung bakit humahantong sa pagnanakaw ang mga tao, pati na syempre yung mga kabataan. 'Di ba? Pagnanakaw sa mga establishmento katulad po ng mga convenience store. Isa po sa mga dahilan dyan ay yung dala ng kahirapan. Kahirapan po ay maaaring magdulot po ng pagkakaroon ng kakulangan sa pinansyal, nakakayahan upang mabili po, gaya ng sabi ko kanina, yung mga pangangailangan o kagustuhan nila. Ang ilan po ay maaaring humantong sa pagnanakaw bilang paraan upang makuha ang mga bagay na kailangan nila. Lalo na kung wala na pong ibang paraan para mabigay yung mga pangangailangan nila. Isa pa pong dahilan ay yung sinasabi nating peer pressure. Yung impluensya ng mga kaibigan ng grupo ng mga kabataan na maaaring magdulot ng pressure sa kanya o sa kanila. O kagaya mo, Boards, dahil sa barkada mo na peer pressure ka, na nabuyo ka, na ligawan mo yung tindera ng karinderya. Kahit na may asawa ka na.
O, di ba? Kaya nung nalaman ng asawa mo yung ginagawa mo, anong nangyari sa kanya, Tang? Siyempre, basic. Pinalaya sa bahay. O, ang tanong, ilang araw ka na bang hindi nakauwi sa inyo? Ay, naku mga kabisyo, bilis ng oras. I gotta say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope you guys did have a great time. Ang tabayan ang susunod na po. Totoy ba to sa programang Totoy na Lab? Muli sa pangalan po ni Tang Henyo ni Duday. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala po sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!